What's up mga bay? Mga bay, welcome back dito sa ating channel. So mga bay, ngayon lang tayo ulit nakagawa ng bagong vlog. At meron akong gustong ituro sa inyo ulit tungkol sa kalsada naman, no? Kasi naobserbahan ko, nakikita ko na parang sa tuwing linggo o Sabado, yung papuntang Tagaytay ay nagka-traffic, no? Mapa-Aguinaldo man o basta way na papunta ng Tagaytay. So meron akong gustong ituro sa inyo na kalsada na hindi kayo ganong maabala at kahit paano ay makakapag-save kayo ng krudo at oras nyo, no? So example na lang, galing tayo ng Maynila, no? So dahil ako ngayon ay pauwi na ng Silang, so meron akong gustong ipakita sa inyo kalsada na hindi kayo ganong matatraffic. Okay? Para sa mga tiga San Pedro o Binyan, Laguna na gustong magpunta ng Tagaytay, na hindi na kailangan magpunta ng Santa Rosa dahil pagka sa Santa Rosa pa lang packet ng Tagaytay ay traffic na, no? Santa Rosa Road, no? Packet ng Tagaytay ay traffic na dyan. So ang pinakamabilis talaga kung nais mo talaga magpunta ng Tagaytay ay yung Silang, no? Paya Silang Cavite. So ang iba naman nagta-traffic na dyan pagka dadaan ng Silang dahil dumadaan diyan sa may bangkal yung sa Carmona Road, no? Papuntang SM Palapala, no? SM Dasmariñas. So dito meron kasi itong tinatawag na backdoor. So ating titignan at aking ipapakita sa inyo yung kondisyon ng kalsada doon, na siguradong kahit paano ay mai enjoy ninyo ang biyahe dahil pag doon kayo nagdaan, so matatanaw nyo rin yung buong view ng Laguna, ano? At ng Carmona. Okay, so yung daan na yun ay madadaanan din natin yung racetrack ng mga kabayo. Alright, so anyway mga bay, kakanan na tayo dito sa Carmona exit, no? So kung kayo ay naka 4 wheels o naka big bike, well, dito na ang pinaka mabilis daan, no? O kaya naman pwede naman din yung mga small bike, yung mga lower cc. So hanapin nyo lang tong kalsada na to, okay? Okay, so mamaya exit na tayo dito Carmona. So ang way natin na ay papuntang Dasma, ha. So pero hindi tayo aabot ng Dasma, meron tayong lilikuan, kakaliwa tayo doon sa pangalawang stoplight. So right, magbabayad muna tayo dito ng toll gate. Ewan ko ba, kanina pa tong hindi binabasa tong RFID ko, no? Hassle may load naman ako. So may load naman pero hindi mabasa ng kanilang system yung sticker natin dito, no? Yan. So ready na ang RFID card dahil siguradong hindi na naman ito mababasa. Oh, where's the people? Alright. Dating gawin, hindi pa rin mabasa. So ating kunin ang ating card at pakita. Yung binasa na ng kanilang system yung card natin. So arat na. Whew, super hot. Tapos mamaya uulan. Yan. So alright, arat na mga bay. So yan. So okay, Dasmariñas tayo, go straight lang. Paalala, hindi tayo didiretso sa Dasmariñas. Papunta lang pero hindi doon ang punta natin. Hi babes, alright. Patay ang naglaso. Kanina pa tong traffic na to. Hindi ba kayo nagsasawa sa traffic? Kung tayo ay nagsasawa sa traffic, sana naman ang traffic naman ang magsawa sa atin, no?
So, mga bay, dalawang stoplight ang kailangan natin lagpasan, no? Ito yung una, yung sa Carmona stoplight, no? Dalawa kasi ito eh. Dito ay may Pure Gold at Walter. So lalagpasan pa natin yan. Unang stoplight. Siyempre doon tayo kakaliwa sa pangalawang stoplight. Sugar Road, no? Sugar Road. So kakaliwa tayo doon sa Sugar Road. So anyway, preno tayo dito dahil mahuhuli na tayo yan. Umatras ka. Yan, umatras ka nang hindi ka mahuli. So kanina mga bay, ang dami nating nakasabay na big bike, no? Puro BMW 900R, tapos isang Dominar, tapos isang MT-09. So meron pa nga tayong nadaanan na ano eh, 3 gulong. Dalawa sa harap, sa likod, ewan ko anong tawag doon, T-Rex siguro, basta ano din siya, motorcycle din yung makina niya. Hinihingal ako mga bay. Ang kapal ng mask ko kasi. Ang hirap huminga. Tapos nakasarado pa yung helmet. Balot na balot pa. Shout out kay kuya. Di-deliver ng Jollibee. Alright. Sana all may Jollibee. Pambilin Jollibee. Shout out sa'yo Jollibee. Huwag gagaya sa McDo ha. Ipiprito yung tuwalya. Peace. Joke lang. Alright. Ganadong ganado ah. Okay, okay na. Tamang pitik-pitik lang. So, ayan, yung pangalawang stoplight. Kakaliwa tayo dyan, Sugar Road, no? Sugar Road. So, sa kanan naman ay kung sa kanan ka ay GMA, ano? Pag diretso naman ay Dasmariñas. So, tayo ay kakaliwa dito sa Sugar. No, ibig sabihin matamis na kalsada kasi Sugar eh. Sugar Road. Yo, okay. Okay, alright. Kakaliwa tayo dito. So, pagkagaling natin ng Carmona exit o kaya naman ay Southwood exit, no? Pag nanggaling kayo ng Southwood exit diyan, diretso dito, no? Dito. Pag Southwood kayo, diretso lang. So, eto na, dito na tayo sa Sugar Road. So, diretso lang tayo. So, dito rin yung papuntang racetrack ng Kabayo. Yan. So, dito hindi kayo masyadong makakabala. Siguro makakaranas kayo ng traffic sa silang na, no? Pero almost nakita na yun. Kaysa naman sa hindi pa kayo nakakarating yung silang, traffic na, no? Eh dito sa silang ka na lang matatraffic ng bahagya dahil siyempre intersection na yun dyan, yung mga crossing na. Pero dito mga bay, enjoy mo na lang ditong biyahe, no? May banking din dyan at mga paon-paon, no? Akyatin na kalsada. Yan. So pag dito nagdadaan kayo dito mga bay, kung lalo na gabi o kaya naman kayo ay naka-single, naka-motorcycle, so mag-iingat, no? Laging mag-iingat dahil may mga baka dito at mga kambing na may mga hayop dito na natutulog sa kalsada, no? Yan, so mag-iingat tayo dyan, baka mabanggaan nyo yan. Okay, no? Para maiwasan natin ang aksidente, lagi tayong mag-iingat mga bay. Yan, so yeah. Yeah. Yan, so diretso lang. Tapos dun sa dulo mga bay, meron kayong makikita dong close road, no? So kakanan naman tayo doon. Yun na yung paakyat ng silang. Yan. So dito din pagdating ng hapon, marami kang makikita nagtitinda ng pares at kung ano-ano pang mga chibuk, merienda. Yan. So dati dito mga bay, meron dito marami dito dating nagja-jogging, nagbibisikleta at meron din dito tawag yan, yung malaking saranggola, paraglide. Ano na yan? Saranggola. No, meron dito nagpa-paraglide, no? Ang pagkakaalam ko doon ay 3,000 1 hour. Yan, so
close road, kanan tayo, close nga eh. Yan. So nakikita nyo ba doon mga bay? Doon yung nagpaparaglide yung nasa bundok na yun. Dati, no? Eh dahil sa nagiging crowded dito at napakarami ng taong nakatambay at nagpupunta, tapos parang na-avoid yung social distance natin, no? Yung protocol natin na social distance at wear the ano tawag dyan, face mask at face shield, no? So nahigpit, no? Pinagbawal yung pagpunta dito kung ano naman. Kasi parang siyang naging picnic area. So ay pinagbawal. Yan. So yan. Pag kayo once na nandito na, pag nalagpasan nyo na yung paon-ahon na yan mga bay, diretso-diretso na lang yan. Tapos pag may nakita kayong Mallorca Village, so kakaliwa kayo dito doon, no? Kakaliwa. Tapos in the end yan, pagkaliwa nyo sa village na yan, kaliwa ulit, yan na yung Maguyang Road. Diretsuhin nyo na yan. Ang pinakatulo nyan, Sea Oil. Yan, oh. Putangin na, banking! Oh, saan nalipad? Oh, ayun mga bay. Sana naman ay kayo ay natuwa dito at meron kayo natutunan. At kung nagustuhan ninyo itong video natin, itong vlog natin, sana naman ako ay huwag nyong kalimutan na suportahan at subaybayan at lagi pang sumuporta, no? At i-click nyo na rin ang notification bell para lagi tayong magkakasama, no? So mga bay, marami pa tayong pag-uusapan at pagkukwentuhan tungkol sa buhay-buhay habang tayo ay nasa kalsada. Right! So laging nagsasabi at laging nagsasabi, ito nga pala, she want to be right. Peace! Alright!